Mahirap lamang ang pamilya ni Boyet. Ang ama niyang si Mang Delfin ay isang magsasaka, subalit walang sariling lupa. Inuupahan lamang nito ang tinatamnan ng maisan. Ang ina naman niyang si Aling Pasing ay simpleng may bahay lamang. 10 taon na si Boyet. Siya ang panganay sa kanilang 4 na magkakapatid. Sa pasukan ay nasa ika-4 na baitang na siya ng mababang paaralan. Kapag ganitong bakasyon ay sinasamantala ni Boyet ang pagkakataon, gumagawa siya ng alkansyang kawayan panahon ng pamumunga ng bungang kahoy sa kanilang bakuran. Dahil maluwang ang kanilang bakuran ay maraming punong namumunga. Okay. Ito sige. Ganito ang papitas ng lansones. Nipitas nila ng kanyang inay ang mga bunga at itinitinda iyon sa palengke. So, wala naman. Sindot pa na yun. Ang dami ng langgam pa na yun. Tapos ay kasi. Doon naman tas tikas. Ba't pala? Ito ang bitalag ka. Ang hilig sa... Lansones! Nabili ang kanilang mga tindang prutas. Kapag nakaubos sila ng paninda ay agad sa binibigyan ng pera sa kanyang inay. Inay, salamat sa Panginoon at naubos ang ating paninda. Oo nga anak. Ito nako. Bariya ko dito. Salamat inay. Kansang. Salamat inay, may panghulog na ako sa aking alkansya. Ay, salamat. May panghulog na naman ako. Napuno nga ang alkansya ni Puno na. Boyet. Masipag kasi siyang mag-ipon. Nang malapit na ang pasukan ay nagkaroon ng malakas na bagyo at masira ang mga tanim na palay ng tatay ni Boyet. Kakaunti lang ang kanilang inani. Nagkautang ang kanyang itay. Nag-alala naman ang inay ni Boyet. Malapit ang pasukan at nawala ang inaasahan nilang panggagalingan ng pera. Anak mo, Jing. Nay? Halika muna dito. Oo, Nay, bakit Nay? Halika, upo ka muna. May sabihin ako. Na? Napasala ko sa'yo. Nak, tigil ka mo sa pag-aaral, Nak. Alam mo na yung pinagawa tayo, di ba? Nasira ang pananim at marami tayong utang. Ako kung magalang ay puno na po ang aking alkansa. Ito na ang aking gagamitin para sa aking pag-aaral. Talaga ba, Nak? Puno na po ito. Sige, Anak. Nakapag-aral si Boyet ng pasukang iyon. Salamat at naisipan niyang maimpok para sa darating na pangangailangan.